Hello mga day, update sa atong developing story. Ato ba lang artista kaging bogbog ang isa man ka artista sa Tagaytay. Okay? Pero at least kita magchika, syempre manamyawan na kita. Mga taga Manapla, may ngadlaw sa inyo. Tani ka muna man sa mayong hintang. Kag maraming salamat sa inyo kapag lantaw. Kapag paday kapag suporta sa akong mga videos, halong gid kamo dira. Latest chika, halin sa pambansang Marites. Sinitch ite na isang continental girlaloo ang nagpunta ng Amanpulo kasama ang kanyang 5'4" Chinese pongke na kalbo. Dumo-offend man kita. Mayroon hindi ako Chinese. Kapalit ng 250,000 pesos. Ang nasabing luxurious vacation ay nalaman ng jowa ng babae. Ang muto na tabo, day. Ang by the way, Spongke, day, sponsor is the key. So may Chinese nga kalbo nga 5'4", hambal man to gani sa source, damo sang gas station. Nagabayad ang 250,000 para sa mga bakasyon o pod ang mga dalaginding. Amo ng latest chika. Amo to kun nga nabogbogan ang artista sa Tagaytay. Pero bes kan ano pang nahimo sang artista nga babae, kung ikaw lalaki, hindi nimo dapat bogbogon. Hindi nimo pa dapat kastigohon militar. Mayo tani kung ginbogbog nimo sang paghigugma, wala problema. Pero ina nag-blue violet niyang tsura niya, mo Diyos ko, kululbaan klase lalaki, di bala? No? Gani ako may solusyon kung anong dapat himuon kung ikaw ara sa sitwasyon. Una, simple gid lang. Kung nadakpan nimong imong nobya nga may pagkabigalan, pues bulagi. Simple. Bulagi dayon. Ikaw pira mo problema? Ikaduha. Kung ikaw bighalan, mahilig mamiga, pues hindi mag-commit sa isa ka relasyon, simple. Mayo na kay lain-lain ang imong lalaki. Adlaw-adlaw pabambam hasta magkaradusling imong munika. Di ba? Wala ikaw sang problema. Pamiga all day, every day. Himo ang imong lawas do 7-Eleven. Open for everybody. Hati man, bighalan. Ikatatlo, kung ikaw ara sa relasyon, no? May nobyo, may bana, tapos bigaon sa gihapon, amo na himuon, pahimo yung sa banga kang magpalumot. Kung puwerte ginaman kakatol ang imong sakang uba, higda sa kama. Panakop sang iras. Paupasa sa babaw sang imong monarkiya. Imbes ga katol, mamalamanog ang imong munika. Imbes katol, banog ang batsagon nimo ya. Te okay man? Mga bighalan, amo nang himuon ninyo para wala sang problema.